Sila Kuya Jojo, mas malaki to, malaki to. Ito mga toy talaga. Susukid, laki, promise mga toy. Oh, mag-ano to mga toy, mag-6 finger na. Ang grabe. Oh. Ang taba pati. Ay, yun ulit. Ang grabe to, malaki to. Ang laka. Grabe mga toy, parang pas. Grabe to isda rito. Oh. Laki mo. So, di ba mga toy? 1, 2, and 3, and 4. Yun! Ay, mas malaki na nga. Ginagawa mo. Dito. Padilin, talagang napaka-please natin. Padi. Ang padi. Ate Tess, oh. Sarap Tess, oh. Yun ka, sarap yan mga toy. Padi Ronald, bilisan mo na Padi Ronald. Oh, iya, inihaw pa. Tapos dumating na yung padihon ko, Padi Ronald. Oh, shout out, happy birthday, thank you Tess. Good morning Philippines. Welcome to the fishing adventure here in the Long Beach of the Philippines, Pasig River. Yan mga toy. Good morning po ulit sa inyo mga toy, no? Maraming salamat po mga toy sa mga silent viewers po natin. Today is a special day. Ate Tess hinahiyangan. Happy birthday Ate Tess. At mega love shout out kay Pading Ronald Magno. At siyempre sa kanyang asawa ni Ate Tess, si Padi Ben. Yan. So yun, sana Padi, magpagaling ka Padi. At mamaya dadalhin natin yung yung additional na natin na huli dito. At siyempre papasalamat pala kay Kachoy Delmar doon sa isang plapla na pandagdag mauulam, no. Bali gagamit tayo ng tao-tao. Tapos ito ibigay sa akin Kachoy Delmar to kahapon. Yung sinker na to, parang pambala sa airgun mga to. Fixed side. Baka naman mga to, huwag niyo pong i-skip ang ating ads, no. Kuya Delphin Padilla, mega love shout out. Yan. At yung ibang shoutout mga toy, dyan na natin ilagay. Yan. Thank you po sa inyong lahat mga toy. Mabilis na lang ito mga toy, sasabit ko na lang ito. So yun, at stay tuned lang po. At good morning po ulit sa inyong lahat. Maraming salamat sa lahat ng mga kaibigan nating vlogger ulit. At sa mga paparating pang subscribers, thank you so much. Yan mga toy, ito yung gagawin yung stopper mga toy, na linya din to mga toy. Yan, ganyan lang sa mga toy. Gawin nyo lang ito pag nagtitipid-tipid. Yan o. Dali nyo lang dyan yung mga toy. Sana makita nyo yung mga toy, no? Bibilang kayo ng 7 or 6. Yun, pwede na yan mga toy. Lumampas na ba tayo? Nasa inyo yung mga toy. Tapos ganyan na lang. Tali, isuot nyo yan ganyan. Tapos atakin nyo na siya. Kabilaan. Pilipin. O, diba? Stopper na siya mga toy. Ganun lang yan yung mga toy. Adjustable yan. Okay. Dito sa spot na tumatay, tama na yan, no? Kasi nag low tide. So ito talaga mga ang pinaka the best na bakbakan. Tuhok yung gamit natin with floater, papachin na galing yung floater natin. Ingat-ingatan natin ito. So yun mga toy, bali ang oras natin 6:30. So bago mag 9 or 8:30 yan, sana may mahuli na tayo para maaga tayo makapunta sa may okasyon. At tutulong rin tayo siyempre. Dapat magkikilaw ako mga tisa. Ayun, sinabit na ata agad. Alak ko. Ay, may huli na pala. Alak. Kala ko sinabit. Di ba mga say, kakalaban lang yun. Ay, magandang pangitain to Ate Tess. Mukhang makakawi tayo kagad. Kala ko sinabit mga ito. Yun, may huli na pala. At siyempre ayusin na natin to. Tinali ko na ito mga toy, no? Tinali ko na to para sigurado. Ayun, huli yan. Pagkatin mo na kagad. Gusto ko agad action. Action agad, please.
na mga toy. Ito na. Ito na ang sinasabi ko mga toy. Grabe, hindi man lang tumipit. Hindi nila. Uy, huli ka. Grabe. Oh mga toy, ang lapat. Uy, tingga. Kala ko sumabit na naman. Nakakatuwa talaga. Grabing ispat talaga ito mga toy. Sabi ko sa inyo. Sus, pag narating nyo ito mga toy, sus, kayo na yung pinakaya harvest na mahal ng leaders. Kita nyo. Teka lang mga toy, talian ko mga toy. Bali ito kasi mga toy, yung issue nito naputol to, kaya ganyan na lang. At least napapakinabangan marami. Sayang kasi. Alam ko na. Ganyan. Grabe, ganda talaga. Uy. Ay, ganda talaga. Ito mga toy, ano to? Expected na yan mga toy pagka itong maaga-maaga pa. Medyo matumal-tumal pa, pero pagka yan maya-maya mga toy. Bilis ito mga toy, sunod-sunod na to. Oh yan, meron na. Ay sus, meron na naman. Ano ba yan? Wala ka, di ko napapansin kinikilit mga toy. Ginagawa mo. Grabe. Ulit. Sige. Pagka ano yung talaskas. Ayan. Oh Jesus. Grabe. Maliitang kibit mga toy, pero ano yan? Malaki yan mga toy. Promise. Baba mo pa. Baba mo. Baka dyan. Ito pala. Yan. Andiyan yung kibit. Kung saan ka nagpupunta. Ayun. Yan. Hey. Nako. Huwag mo isasalit dyan mo. Yan na naman oh. Ala ka mga toy. Ala, di ko man lang napapansin. Kibit mga toy. Ay naku po, ano kaya yan? Baka masyado tayong malalim yung kasa natin. Gaganda pati oh. Oh, grabe. Uy, ganda kabiwas oh. Mag-ingat ka makaliwas sa dito ah. Mag-ispat ka. Kusang nawawala yung Ay, nawawala. Kusang nagkakaroon ng kibit. Nakatapo na tayo agad. Ganda ka. Ang bilis mga katoy. Grabe mga toy no. Siguro mataas itong malalim si Pat na. Hindi, tama lang yun. Wala pang isang metro nga lang oh. Ayun. Siya. Kala kasi sabit eh. Ganun siya. Gumano. Hindi na ng agos ay. Yun, katulad yan. Agos na naman. Pag yan ginanyan na naman konti yan. Gumaganon kasi yung agos mga rin. Hindi ko napansin. Yan ang malaki. Kita ko ang lubog ni mo. Kita ko ang lubog ni mo. Di ba kabiwas? Sabi ko sa'yo kabiwas, aryahan mo ta na maaga kabiwas eh. Napakaganda dito kabiwas. Teka mo na ba? Yan. Di ba mga toy? Grabe ang bilis dito mga toy. Tsaka masarap yung asda dito mga toy. Kaya ito yung napili kong ibibigay doon kay Ate Tess. Bigyan ko ng shoutout nga pala sa mga Mandaluyong anglers. Yung kahapon natin mga nagdadalag hunting dito. Magdalag yun mga dito. Kung nagdalag ako kanina sigurado yun. Dalawa sigurado mataas. Hindi nasisiro sila dito mga toy. Wala kasi kung yung bagay kayo na pang gamit. Kung gusto nyo mga toy, meron ako dyan mga night fishing hunting. Ay, yung night fish hunting meron ako tayo dyan, dalag hunting. Baka magustuhan nyo lang mga toy, i-back nyo po, panoorin nyo po yung mga old video natin dyan. Agatin mo na ulit boy. Ayan. Oh, yan na naman. Ay, sus. Sus, nakawala. Sila kabiwas nga pala, kaas kamingwit. Nasa darangan binangunan sila. Magbibinangunan daw sila. Tapos sila kasi Aris naman, yung grupo na yun si Aris. Wala ko yun. Akala ko siya naman.
Nasa Isla Lictor, sila kasi Marjon. Tapos si Kachoy Dilmar naman, si Kachoy Ronnie. At mayroon pang iba ata, si Kachoy Michael. Sa Barangay Sunilang naman. So tayo lang dito matay. Solo fishing muna tayo kasi baka maya mapasarap tayo eh. Hindi natin matid kung pupulo tayo nila palit. Mauulan. Yun, galing. Ayan. Yun ulit. Ang grabe to. Malaki to. Ala ka. Grabe mati. Parang pas... Grabe to isda rito. Oo. Laki mo. So, di ba mga to? Saan pa kayo? Grabe. 5 fingers na. 5 fingers na nga. Hala ka. Unang birds yan mga to. May birds mga to. Nag-ano lang ako na ano lang ako mga to. Short para ano kasi ano yan, nahuga kasi yan mga sa ilalim, maingay yun. Pungarot. May gilog-shot nga pala, kikatang. Tang, kamusta po? At kay Inang Mother, musta Mother? Nag-enjoy ka Mother sa bakasyon Mother, ha? Inang Mother. Maraming salamat sa bayaw. Sa ano, mga paring tartak. Ito na, mga kachoy. Oh, yan na naman. Malaki na na. Ayun, pwede na. Pwede na to, 4 fingers. Pwede na yung mata yun. Diba? Ganun lang kasi dito mata eh. Basta mayroon ka lang ano, dancing. Mga ano lang pa itong bulats natin ha, malambot. Basta may bulati ka dito, yun lang. Masipag ka lang maghanap, ayos na. Hagatin mo pa isang bulati na dyan. Tuloy! Wala ko, hagatin mo pa itong isa eh. Iiwaw ka sana. Ay, mag-ingat pala kayo dyan mga kababayan natin dyan sa LA. Grabe, ginawa ng mga natin. Kawawa mga tig, no? Grabe. Sinusunog nila yung mga bahay sa kabit. Ano na mga ugali meron kayo? Oh. Ginagawa mo. Grabe, amos mga tig, oh. Yan na naman, may dumaan. Kasi ganun kasi dito mga tig, pag may dumaan na ganyan, parts. Umagaroon talaga yung ano, yung tubig. Umaga yun, no? Pero yung isda dyan pa rin. Hindi siya mawawala, isda pa rin. Yan nga lang, nabubulabog yung iba, umaga yun. Yan. Oh, yan na naman! Yan na naman! Ay. Tapo, nabatit. Hey, nag-ngisik mo. Maliit natin. Kuya Mario, may galag shout out. Adrela, ayan. At kay Kuya Junior, yan kay Ate Ayin, at kay Kuya Kadyo, yun, galag shout out kay Kuya. Baka naman Apo. Awan lang. Awan lang. Ay, ito na naman sila mati yun. Maniniwas yan dun mati sa may ano, dun o, yung hindi namin nararating dun o. Yan, dalawa na yung mati, mga taga-Pindan yan. Pindan Anglers. Yan, kinag-shot out. Uy, may dala kayong ano, pasalubong oh. Shopee. Na mabait na naman nagtapon.
dito na. Ay, sus, ginoo. Yung mga ito, kita nyo yan. Gumanon talaga, oh. Meron pa bulati. Tira lang itong bulati ko na tumati ka. So, konti lang. May matira pa rin tumati. Kaya rin sa mga tropa dito. Sila Kuya Jojo. Mas malaki to. Malaki to. Ito mga toy talaga. Sus, laki. Promise mga toy. Oh. Mag-ano ito mga toy. Mag-6 finger na. Ah, grabe. Oh. Ang taba pati. Ay, Diyos ko. Oh, grabe. Ang taba mo. Taba mo. Ay, makakawala na siya. Naman na. Ay, parang kung gusto ko na umalis mga toy. Tama na siguro ito mga toy. Oh. Oh, grabe lalaki. Mati, dalawa na lang ako. Dalawang bulati na lang ako, Mati. Mati, dalawang bulati na lang tayo. Grabe. Di mga tayo naaarawan. Di naman talaga ito Mati naaarawan. Kaya napakagandang fishing spot po ito. Lalo sa may mga edad na, no? Yan dito kayo Mati. Ay, Diyos ko, nga lang. May pagsubok dito bago yung marating dito. Yan na, nalulusong kayo doon. At akyat sa, pero kaya man yun, naglagay na kami yan ng ng hagdanan. Uy, meron na palang angler, so ito na yan. Kabila. Padi. See you later, Padi. Padi din. Kakatuwan. Sana di tayo maka-copyright. Siguro maglalagay ako Mati ng pag naka-copyright, maglalagay na ako ng sound para matakpan ko dito. Ayan Mati, ganyan. Napakaganda yan Mati, nawala yung ipo-ipo. Kagatin mo, lubog mo. Ay, may laman na pala. Sabi ko na nga pa. Diyos ko, mas palaki. Mapula-pula. May laman na. Sabi ko na nga ba mga toy, mayroon na naman eh. Kala ko wala eh. Kasi nag-iiba yung yan wala, nakawala na. Nag-iiba yung landas ng floater. Aray ko. Huwag naman. Ayun. Ow! Tinamaan ako. Grabe na spot na to eh. Nagulat ako nung lumagatok dyan. Yun, last na tayo Mati na bulati. Ngayon Mati, last na bulati tayo. Wala ka, malabo na talaga. Yes, ko talaga. Kahit anong gawin natin. Yun, last tayo Mati. Sana makakuha tayong plapla, no? Tayo para na. Ay naku, bumaba tayo sa club natin. Bigit. 1, 2, and 3, and 4. Yun! Ay, mas malaki na nga. Grabe to. Padi din, talagang napaka-please natin. Padi. Ang padi. Ate Tess, Ate Tess, makakapunta ko ng mas maaga. Ayun, maraming salamat mga toy. Grabe tong fishing spot natin. Dinawian tayo sa Smoril. Hindi ko alam kung anong ipapamagat natin dito. So yun lang po mga toy, no? Mabilis lang tong wala pa tayo abot ng 7:30. Ay siguro mga 7:30 na rin siguro yun, no? Or 8 siguro. Oh, mga toy, grabe. Harvest, diba? So yan, thank you so much sa mga nag-tune in po sa ating fishing adventures. Yun, naway nasiyahan po kayo mga toy sa nagawa natin fishing adventures. Mga toy, grabe pang thumbnail mga toy. Yeah, thank you Ate Tess, ito na po, may pangdagdag pa ulit ako. Kasama na ito mga toy, pang ayuda sa kapitbahay nila dun.
Yun, maraming salamat po. See you mamaya kayo mga tay. Kunting mag-update ako ng konting video po sa kanila. Thank you mga tay. Maraming salamat po. And good morning, good morning. Grabe, saglit lang yan mga tay. Oh, yun. Thank you Lord. Picture natin ito mga tay. A few moments later. Lalagpas ka lahat eh. Kachoy Dilmar to. Ayos, thank you Kachoy Dilmar. Pang kilaw. Kilaw ng tilapia. Yan mga tay, nahiwa na natin. Kaya Ricardo natin yan oh. Woohoo! Happy birthday! So po, akilaw po. Yan mga tay. Mga anak ko. Jadi pa, taga-taga siya. Mga tayo, ang sarap yan mga toy. Pati Ronald, bilisan mo na Pati Ronald. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kasing tagal ng pag-ibig. Sweet, sana all. Shout out pa rin din. Thank you. Thank you pa din sa invitation. Wala yung birthday girls. Busy birthday girls mga rin. Thank you. Yeah, inihaw pa. Tapos dumating na yung panihon ko. Pati Ronald. Woohoo! Ganyan. Oh, shout out, happy birthday. Thank you, Ate Tess. Yun, yun lang mga tayo. Maraming salamat. Kaya Tess sa lahat ng bisita kanina. Thank you, shout out. Thank you and see you next vlog po. Thank you so much.